Ayan nga mga kanubi. Sana talaga may audio na to. So yan mga kanubi, ulitin ko lang kung may audio to. Happy New Year sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagpapaganda ng ating 2019. Sana yung 2020 na maganda. Sana pagpalain tayo pare-pareho na Lord. Tsaka shoutout nga pala kay idol natin si Rider Just. Tsaka si John Paul Pitogo, salamat sa support, Paps. Tsaka syempre si idol natin Joseph Harris Katigbat. Maraming salamat sa inyo. Yung 2019 wouldn't have been the same wala po yung mga supporta nyo. Tapos congrats ulit kay Ma'am Lynn Martinez. Hindi na tayo, baka mulaan. Ang lamig mga kanubi. Ito syempre, shoutout din natin, Happy New Year, idol natin sa Vlog FX, sa Kapitan Juan, sa Hyper Rideran MotoVlog, sa mga kaibigan natin sa pag-YouTube natin. Ito, dito kami nag-minute. Sa Kapitan Juan, nakaride ko lang at twice, isa dito din sa Marilaque. Lumang sa likod mo na ka na, Paps. Ganyan lang ang buhay mga kanubi. Kahit ano pa yung motor mo nasa likod mo, kung ramdam mo mas matulong sa sayo, paano na hindi naman kabawasan sa pagkawala ko yung ma-overtaken tayo. Gagawa nga, pag mas matulong sa akin, sinusundan ko eh. Yung kagaya ako ng linya.
talaga, i-enjoy mo yung ride mo. Kasi kaya ka naman nag-ride para mag-enjoy eh. Diba? Unless na ang source ng enjoyment mo, yung wala kang overtake sa'yo, mahirap yun. Dapat driver ka ng MRT. Pag yan, sa MRT na ano doon, walang overtake ang bawal. Ito mga matutulong pang tatlong ito. Kasi mga kanubo mo, ano nga pala, shoutout kay Big Rider Motovlog. Big Rider. Basta yung mga kaibigan, tapos pasensya hindi ko masyado kabisado yung tanggal mo. Pero friends kami sa Instagram. A few months ago, ay pinost siyang video na pusa na napulot niya. So tapos di ko nakwento sa'yo, siguro mga 1 week after nung napulot yung pukuting, may napulot din ako so inalagaan ko mga 4 na buwan din. Sabado, nasa gasaan, tangin. Grabe yung iyak ko. Ngayon, inalagaan mo rin ng ilang buwan. Kaya mga kanubo, kung may mga pets kayo, mahalin nyo kasi hindi nyo alam kung hanggang kailan sila nandyan. Nakakalungkot lang, so shoutout din doon kay mga alaga akong pusa. Nakakalungkot man, nasagi ng kotse. Wala na siya ngayon. Saka ano, tayo lahat, may kind to animals, mga kanubi. Sana all may back ride. Lang ito.
So tapusin na ulit natin dito mga kanigi. Sana successful yung test natin. Ay, sana may audio na to. Ulit, Happy New Year. Shoutout sa inyong lahat. Sana tuloy-tuloy ang blessing sa inyo ni Lord. Belated Merry Christmas na rin. Like, comment, share, subscribe. Again, testing to na ating GoPro Hero. Boya M1 na mic at yung Lanzi na case.